Mm, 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 mm. Okay. Roppy boy. Okay, okay. Hindi dumating yung ating order ng baboy. So baka bukas ng umaga. So takbo muna kami ni Roppy boy. Come on Roppy boy, let's go. Come on Roppy boy. Hi. Roppy boy, let's go. Boy. Come on. Mami boy, paalam na tayo. So, ito na ang aming vlog. Dito na magtatapos. And this is Roppy. Bye boy. Bye boy. Say bye bye. Bye bye everyone. Bye bye. Shake hands. Okay. So, salamat sa lahat. Ito po si Roppy boy at si Iloco Pinoy. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Shake hands. Bye bye. Bye. Shake hands. Shake hands. Ay. Shake hands. Shake. Shake. Wow, sit. Oh. Shake. Yahamit. Okay. Bye bye na. Bye bye Roppy boy. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Let's go. Okay. Dumating na yung delivery natin. Ito yung project natin, hindi pa tapos, baka mamaya. So meron akong ano dito. Okay, there you go. 45 pounds. 45. Ito anong size to? Okay, 53 and 55. Okay, wala tayo mga 60s, mga kalitsyon. Puros mga 53 at saka 45. Okay? Okay, nandito ulit tayo sa Seafood City. Seafood City, bili tayo ng Mang Tomas para sa lechon. Mang Tomas, ano ba? Saluyot, bili din tayo sa Saluyot. Kuha ulit ako ng Mang Tomas, isang box. Ako yung kumukuha ng isang box. Oo, yung dati ha. Yung malalaki. Malalaki? Oo, yung ganun no. Oo, isang box ulit. Saluyot. Mahal oh. Ayos yun. Ampalaya kaya yun, kunin mo rin yun. Saluyot tsaka ampalaya. Salamat, boss.
Ubusan ako ng... Kumuha na. Diyan na lang. Ha? Dito na lang. Oh. Sige, sige. Ilipat ko na lang, ano? Oo, sige. Parang gusto ulit nito. Salamat, boss. Kaysa pakuha-kuha ako ng isa-isa. Sarap siya. Kahit ganyan lang. Tapos, ano, Saluyot ano lang. Simple lang ako. Pwede na yan. Malunggay. May tanim naman ako. Panglag na yun. Meron ba akong panglag? Ang kulak na yata. Sabay tayo. Tanglad, naubos na. Ulit yun. Na akong ganito sa bahay. Isang beses tumawag ko sa kanya, sabi niya, andito ako sa malayo, puntahan mo na lang sa Long Beach. Pero kasi yung isang tropa Kasi din. libre din. Ha? Mga Tomas. Hindi siya, gumagawa siya ng sarili Magkano niyang ba ano yung eh. litson mo? Ay, nandiyan yung mga price. Kikita mo dyan sa gilid. Pero tinawaran pa nga niya ako kasi nga tropa eh. Pag tropa may... Delivery. Depende kung lugar. Ipinapadeliver pa sa akin special. Eh kung dito sa Cerritos, Eh, Cerritos wala nang ano yan. malapit lang. Lapit lang. Oo. Oo. Tawagin mo lang ako kuya. Okay. Pag, ano pangalan mo kuya? Alvin. Alvin. Roy. Alright. Yan. Hey, thank you. Bukas natin loto. Kaya ako. Magbabag na tayo? Opo, opo. One mega, one super, one power. Tapos yung ilan na po yan? Magkano na po? 5. Tapos 5 gawin mo ng 9 na ano, fantasy 5 para total of 14. 9 na fantasy 5. 5 and 4. Oo, para total 14. Pinapataya sa akin eh. Okay, yan, nakataya na tayo ng loto. Bili na tayo ng saluyot, malungga, saluyot, tsaka ampalaya. Saluyot, ampalaya. Saluyot, ampalaya. Mayaman, tumas. At nakataya na tayo ng loto. Sakaling manalo si Bossing. Whoop! Ang tatakbo. Natakbo ka eh. Yung mainit-init pa.
Para bukas yan. So maaga ang tulog natin, kailangan magpahinga. Friday ngayon, July 9. Ito mga July 10 na order, Saturday. So kailangan na magpahinga para maaga ang gising natin bukas. Okay, mabuhay po. Salamat. Mabush. Okay, July 9, Friday. Tapos lang natin magluto ng saluyot, ampalaya na may isda. So, prepare na natin itong lechon natin for tomorrow, Saturday. So, ready na siya. So, yun. So, bukas, may dalawa tayo. This weekend, tatlo. Dalawa bukas, tapos isa lang sa linggo. So, yan po. Medyo pagod na, medyo gabi na. At maaga pa tayo magigising bukas. At, kailangan magpahinga. Maaga ang sindi ng ating lechon. Okay? Buhay po sa lahat. Ilocos Pinoy. Salamat po.